remember saying something, Senator Tuko, sa EDSA, what does it represent? Kampo, nanawagan ho tayo na naman dahil historically, magbuhat nung EDSA nung 1986, it has become a forum for promoting more divisiveness in this unity than coming together. Okay. Dahil yung EDSA, maalala ko, yung mga kasundaluhan po natin at yung mamayan, nagkaisa, hindi laban sa o kontra sa isang tao o sa isang bagay, no? Kundi para. Yes. Para sa maayos na pamamahala, para sa tunay na pagbabago. Mm-hmm. At, you know, it was not 4 days of, you know, conflict. Mm-hmm. It was 4 days of unity and of prayer. Correct. Ang sumalubong ho dun sa mga tangke, na nandun naman, hindi para saktan yung mga tao nag-iipon dun, mga nagdadasal ho. Oh. Pangkaraniwang tao na pumagitna. At hindi lang yung mga naroroon sa EDSA, pati yung mga nasa bahay. Opo. Nananalangin sila. Opo. Panginoon, pangunahan mo nga for whatever's happening right now. Huwag sana magkagulo. Wala. Sana magkagulo. Totoo. Opo. So it was more of a season and a time, a period of coming before God in prayer. Okay. So that's the first thing. Ika na kailangan, bumalik tayo ro. At yung pong 4 days na yon, state of the art in revolution. Ano, blood. State of the art, ha? Opo, bloodless. Blood. Ito yung narito, ano, tunay na ang probinsyano, tsaka Batang Quiapo. How I lost my anonymity. Yes. Nung EDSA, hawak-hawak ko yung sinturera ni Secretary Enrile at ni Senator Butch Aquino. Baka malaglag dun sa bubong nung Porpiere. Oh. Opo, di hawak-hawak ko. Nasa likod akong gano'n. Abay, nandun yung milyon-milyon na tao. Abay, hawakan ba naman ako Richa Cuello? At sabi niya, may mic. Sabi niya, alam niyo ba kung sino yung mga sundalo na sumama sa atin dito bilang people power? Di hinatak ako. Paghatak sa akin, yung mukha ko, nandun na sa harap. Naramdaman ko na lang yung mga 1,000 plus bulb. Of course, may problema tayo, no? Pero pag ihahambing natin yung mga dinaranas natin ngayon sa nangyayari sa ibang parte ng mundo, may talagang pinagpala ho tayo. Correct. Yung prospekto, no? Yung the reality of prayer. Opo. At yung prospect ng unity. Opo. And peace. Opo. And progress. Opo. Yes. Oh, edi kailangan ibalik natin yan. Opo. Yung nga, Bishop, kaya dapat tama-tama sa yung Sunday gathering, kami na pupunta sa iyo para you lead us in prayer. Mahirap naman kasi, sabi mo, di ba, Senator, maganda nga yung mga religious leaders natin talaga. No political bias, walang agenda whatsoever. Uh-oh. Talagang day of prayer. Ibig sabihin, for whatever position you have, ano man ang ine-espouse mong ideya, o proposition, yes. We respect that, pero at this time, medyo wag mo munang i-push. Oo. Hindi ko siya nasabing iwanan mo. Opo. Dasal lang muna. Para Bishop, no? Sec Mike, we can define as a people, yes. Together, more what we are for. Correct. Saan tayo tumatayo? More than what we are against. Madali ho yung against eh. Mm. No, madaling maghanap ng kaaway, kadebate, no? Katunggali. Napakadali. Maganda yung sinabi mo, madaling maghanap ng kaaway. Oh. Pero yung maghanap ng kakampi, dahil nagkakaisa kayo in prayer, so that God will grant you the lights to understand each other in all humility. Exactly. Now, kung mananawagan tayo sa panalangin, siyempre, palagay ko, ang dapat unang ang unang bigyan natin ng panawagan ay ang ating presidente. Of course. No? Uh-huh. Ang ating dating presidente. Isama na natin yung mga nakaraang mga presidente. What do you think? Well, Bishop Ben, no? Pinag-usapan natin kanina. Yes. Na ang unang dapat itanong. Yes. Whether you're deciding on a personal basis. Oo. As a public official, as an ordinary citizen, why? Bakit? Oh. Bakit tayo nananawagan? Sa pamamagitan ng pananampalataya, yes. Pagdarasal. No. Para ano ba? Bakit? Yung panalangin natin. Mm-hmm. Madaling pag-usapan yung
sino, oo, yung papano, no? Pero bakit? Bakit? Yun siguro ang kailangan maunawaan nung ating mga pinuno, yung mga, yes, senior statesman natin. Para sila-sila ang mag-uusap-usap. Dahil lato tayo nanonood. Tapos ang makikita natin, eh, hindi naman kaakit-akit, hindi, uh-huh, hindi maganda, no? It does not develop into unity. Unity, patriotism, statesmanship, pagmamahal sa bayan, pagmamahal sa Diyos, lahat ito. Pero ganyan. Kundi, lalong kinakahon tayo, kanino ka makakampi? Yeah. Isa lang po ang kailangan kinakampihan natin, yung utos ng Panginoon, tama, yung bansa, oh, at yung pamilya natin, lalong-lalo na, para sa akin, no, personally ito, yung susunod na henerasyon natin ng mga Pinuno. Correct. Our next generation of citizens and leaders must learn by example, mm, by living example, what it means to be a Filipino. May kausap ako, Sec Mike. Oh. Ang binigay kong analogy ay ito. For example, mga anak tayo. Yung mga magulang natin nag-aaway, mag-asawa. Okay lang naman na paminsan-minsan nagtatalo sila, hindi ba? Oh. Pero to the point na talaga nagbabangayan na. Siyempre, magigimbal yung mga anak. Uh-huh. Tapos yung isa maghahamon, hiwalay na tayo, alis na ako dito. Aba, ano gagawin ng anak? Uh-huh. Eh palagi, teka, huwag niyo kaming masisira tayo rito, di ba? Uh-huh. Yun ang ating panawagan. Opo. Uh-huh. Oo. Uh-huh. Alam mo, maganda yung sinabi mo. No? Kasi lahat naman tayo, sa simula, yung passion natin, parang tama ang puder ko eh. Uh-huh. Tama ako eh. Ito kailangan mangyari. Pero pag humarap tayo sa Panginoon, nagkakaroon tayo ng sense ng kahinahunan. Oh, yeah. No? Get back to your senses. Wisdom. Wisdom. Mm. Sapagkat ang wisdom ay galing sa Kanya. Oh. Let me quote this from Ecclesiastes, chapter 5, verses 1 and 2. Ang sabi, keep thy foot when thou goest to the house of God. No, eh, timpihin mo yung iyong paa. Mm-hmm. Kasi yung paa natin, direksyon na yun eh. Uh-huh. Pero, huwag mong pangunahan ng Panginoon. Opo. No? Keep your foot when thou goest to the house of God and be more ready to hear. Sabi? To hear. Than to give the sacrifice of fools, for they consider not that they do evil. Be not rash with thy mouth, and let not thine heart be hasty to utter anything before God. For God is in heaven, and thou upon earth. Therefore, let thy words be few. Mm-hmm. Oh, edi pag humarap tayo sa Diyos, yung ingay natin na ginagawa, di ba? Maingay tayo eh. Gusto natin eh, yung punto kagad natin. Mm-hmm. Uh-huh. Pero when we come before God, tinitimpi natin ang lahat. Panginoon, ito, let me hear more. Mm-hmm. No? Uh-huh. Then, di ba? Then be loud. Opo. Dito ko rin, ang dating ko sa akin, I'm trying to interpret it as a layman. Yes. Because I am a layman. No? Oh. Ano yung usapin akin eh? Every issue, there are about 114 million experts. Kung ganyan yung ang sinasabi mo natin, eh, Panginoon, kayo lang ang nakakaintindi nito. No? Yes. Tatahimik muna kami. Correct. Gusto naman naming marinig kung ano ang tugon mo. Basbasan nyo kami. No? Give us light so that we can hold our tongue and then discuss this more intelligently, more rationally, with your blessing and with, correct, your guidance. Siguro, alam mo din yung sinasabi sa Bible na the fear of the Lord, opo, is the beginning of wisdom. Yeah. Because wisdom comes from above. Opo. Ako, definitely, I will attend, Bishop, whatever you will have on, anyway, whatever day it will be, pero yes, I would think it would be a Sunday. I guess Senator Gringo. Opo. What would be your preference? Okay. Tapos ano, Bishop, let's also invite the others na... Yes. I mentioned it to you, no? May maraming mga personalities who would also want to be attending something like that. At alam mo, ang Lighthouse na venue ay bukas sa lahat ito. Okay. Alam mo, sabi mo nga, eh, we are 114 wise people, you know? Oh, pero, ang simulain ng karunungan for whatever yung dunong natin sa lahat ng bagay. Ang simulain ika ng karunungan, paano man gagawin yung karunungan na yan, ay ang takot sa Diyos. Uh-huh. Yung galang sa Diyos. Uh-huh. Yung bang, syempre, ang Panginoon, eh hindi ka naman natatakot sa Diyos na pagtatago ka. No, it's not that. Uh-huh. The fear of God means
eh yung kung ano ang consistent sa kanyang person at kalooban, yun ang pinag-iingatan mo. Opo. May nabasa ako kung ano, Sec Mike. It is so liberating. Yes. For one to accept that you do not know everything. Ay, totoo yan. Oh. Pag tinagyok mo na, teka muna, baka kapus ako rito. Mm-hmm. Sino ba nakakaalam ng lahat? Yun ang eh, lalo na kapag meron ka, you know everything. Ako, Bishop, ha, itong mangyayari sa EDSA, I mean, hindi natin maalis, Bishop, kasi yung February 22 to 25, talaga may mga events na nangyayari. Yes. And tama ka naman, we respect whoever will be doing this and doing that. Ang nangyari nga lang is, I think, no, because it's become political, masyado naging political yung celebration na to. Talagang tingin ko dito, puro magiging masamang, hindi ba masama, maiinit na pananalita, yes, no, at saka may galit. So, parang sa akin, ang interpretasyon ko sa pangungula mo is, teka lang, ito ay isang historical event ng ating bansa, EDSA, whether 20 or 25, teka, mag-offer tayo ng panalangin. Correct. Parang gano'n lang ang tingin ko. No? After that, sige, magsalita kayo. Pero at least kung nag-desal kayo, baka may konting bang, ano, na, ito, may hinahon na ako, o kundi, may guidance na ako, no, ganyan. Kasi, kaya nga, sabi ko nga, Bishop, sa'yo kanina, parang, ang nakikita ko dito, napakaganda eh, na sa gitna ng mga away, init, ikaw, kalma, dasal tayo. Yes. Kinakailangan may mga kalmadong tao. No, merong may kahinahunan. Yes. And I think I should appreciate your ano. Eh sabi ko nga, 'di ba? Lalo yung mga meron. Pag nag-che-chess ka, no? Sila pa yung mauna. Eh mali. Hindi lang sa chess. Basketball, football, but doon mo pinasa. Yeah. Pagka sa kalaban, ano yun, lahat coach eh. Lahat alam ang gagawin, lahat alam yung mga malino mga coach eh. Yeah. Kaya ang gagawin natin, teka muna. Opo. Yuko muna tayo lahat. And let's come before God, no, in reverence, in humility and fear, and ask His wisdom. In fact, binubuksan ko ang sanctuary namin, hindi naman para sa worship lang. You know, pati sa mga community wellness program, they all come here. Yes. You know, kaya ko siguro tinawag na lighthouse. Yes. Parola. Para pag sa oras ng kadiliman. Abi meron kang susunda. Ayan, magantabi po kayo. Ni-record namin ito na ganun-ganun na lang. Oh, para okay, I mean, manos lang. Wala tayong itinatago rito. Bishop, if you ever, anong oras mo what day and what time? Iniisip ko mga hapon. Oh, no? 4 o'clock, what, that will be fine. Magandang oras na yan. Yeah. I will open everything, yung aming regular na coming together to give way to this. Tapos Bishop, yung gusto mong invite, na I can help follow up, and Senator Gringo also siguro. Yes. Yung si Senator, si Secretary Enrile po, Senator, hindi na pwede. No? Congratulations sa inyo, 100 years old. Opo. At kahit sino pa man. No? Kasi Bishop, dalawa na lang EDSA personality natin eh. Secretary Enrile. Yes. And Colonel Lunasan. Sabi ko Colonel Kapunan. Feb 25, that's gonna be on Sunday, 4 o'clock, bukas po ang buong lighthouse para sa lahat. Face-to-face, online, naka-broadcast po tayo. Maraming salamat, Bishop, sa pangunguna mo para sa ating bansa. And always, we thank you for the spiritual guidance for our people. Wala po kayo alalahan, hindi naman ako politiko. Opo. Hindi naman ako. I only represent what can be glorifying and pleasing and acceptable to our God. Pero alam mo, Bishop, ha, si Senator Nasa naging secretary ng DICT. Yes. Pero feeling ko mas techie ka. Creating na pagkakabi ko, di naman sabi ko, si Bishop ang galing talaga sa mga sa techie, and of course, yung grupo mo dito. Napakaganda po nitong ano, Lighthouse Cafe. Dito po kayo magkape. Maganda na, masarap pa. Mayroon pa kami. Well, God will bless our country if we come before Him in humility, in reverence, and fear. God bless us all. Thank you.